Grabe guys! Nakita niyo ba yun? Ano niya nagawa yun? Nilunok niya bigla yung noodles tsaka yung dalawang itlog. So ngayon guys, try din natin kung kaya ba natin yung ginawa ni Kuya kanina. So, syempre, bumili nga ako na sweet and spicy para medyo manamis-tamis. Tsaka dalawang itlog kung kaya ba natin mag-mukbang ng ginawa ni Kuya. Hindi natin makakalimutan ang tubig. Ayan, diba? Meron na tayong tubig at canton, dalawang itlog. Kaya samahan niyo ako kung kaya ko nga ba. So medyo kinakabahan ako guys. Kaya umpisahan na natin. Huwag na natin patagalin. Hirap. Napakahirap. Hindi ko kaya. Siyempre, tinidor na yung ginamit ko. Maraming itlog. Ay, itlog nga. Try natin. Tubig muna ako. Grabe, try na natin yung itlog. Grabe guys, napakahirap pala yung ginagawa nila. Ang hirap pala.